Yo! So what is up mga tol? It's your boy JP nga na naman to. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting no licks in the van. Legacies, family, I ain't see look like a panda. Going out like a Montana, honey killers on the helmets. Nakabili na natin yung first GoPro natin, no, na action camera. Bukod doon, pina-upgrade ko tong Hero 2018 kay Boss Roland. So thank you Boss Roland sa Memory PH na in-upgrade niya to ng free, libre lang. Kasi paliwanag niya sa akin na ang GoPro Hero 2018 is yung ibang settings niya mga naka-lock. Ginawa ni Boss Roland, in-upgrade, parang in-unlock niya lang yung ibang settings para maging para maging GoPro Hero 5 siya, no? So same lang naman siya sa GoPro Hero 5, wala naman na siya pinagkaiba, yung settings niya same lang din, no? Halos pareho na talaga, hindi, actually pareho talaga, wala na talagang pinagkaiba. For today's video mga tol, i-testing na natin tong GoPro ko kung okay ba yung niya, voice o sounds, kung hindi na malakas yung wind noise. So ito si Spike, no, ang aking Honda Click 125. Madami tao ngayon dito sa Dambakal Street, so testing lang muna natin yun, no. So hindi ko pa makuha yung tamang niya, natapang timpla. So let's go, testing na natin ta natin kung ma-wind noise ba sa mabilis na takbo o maingay, hindi ko alam, testing pa lang. Medyo madaming pagpinat at motor. So pupunta tayo doon sa C6, doon natin i-test. Testing talaga ng So sa mga nagtatanong dyan, ang gamit ko pong GoPro is GoPro Hero 2018, tapos pina-upgrade ko na siya sa Memory PH, no, kay Boss Roland. So ano na siya ngayon, Hero 5, GoPro Hero 5 na siya ngayon. So paano na siya nabundok mga tol, yan, makita niyo yung ang share battery. Hindi ko okay. Lubak pa naman dito, off-road. Awin. So ngayon ko palang i-review tong GoPro ko mga tol. Medyo na busy. Sobrang dito, sobrang diba, ang hirap dumaan, lalo na pag maulan. Nako, yung bubuto dito. So ngayon medyo maganda-ganda panahon, kanina medyo umambon lang. Oh grabe, sa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Buhay parang GTA, iba't iba na address. Nakita niyo yung hotdog nun, grabe ano yun, kakatapos lang pinakasta. Ano ba yan? Bulldog o American Bully? Bully ata no? So ayun mga tol, nandito tayo, kaso may problema tayo, may mga bantay. Yung tipong dadaan ka lang tas hahabulin ka, mga loko tong mga to tuloy magmabilis. Top speed natin dito hanggang doon mga tol. Titignan na natin kung malakas pa ba yung wind noise ng camera natin. So tingnan na natin medyo dito, medyo nato yung putik, baka mamaya madulas tayo. Hindi yan kaya natin. Dito lang tayo sa mga semento. Ready, top speed lang, let's go.
guys sarap mag vlog. Makikita mo yung bata may kakailangan nga doon. So, yun na nga mga tol. Kanina, hindi natin na-on pala yung stabilization ng video. So, di ko alam. Mamaya, compare natin yung sa naka-on and naka-off na stabilization. Kasi, alam po, yung stabilization para sa yung magalaw ng video. So, ngayon, testing natin. Ito pala yung kauna-una video na i-upload dati mga tol. Ayan, ito pala yung kauna-una video na i-upload ko mga tol sa simula ng pagmumotovlog natin. No, sana marami pa tayong may content sa kalsada. No, for good vibes lang tayo mga tol. Happy lang tayo, no. Mga racing backing na yan. Isa ko dyan yun. So ayun mga tol, okay na na test drive na natin. Testing na natin, na-review na natin. So mamaya i-share ko sa inyo ang review ng settings ni GoPro Hero 5 mga tol. So, kung ano nga bang kaya niya na quality ng video mga tol, and kung ano pa yung ibang nilalaman niya. So sabihin ko sa inyo mamaya pag uwi natin, gagawa natin agad ng video niya, mga review. Okay, lang matter. A few moments later. Yun nga no, review lang natin no. So si Hero 5 ngayon, Hero 5 na ito ngayon eh. So si GoPro Hero 5 ngayon, yun nga, meron na siyang, ito makikita nyo, meron na siyang ayan no, may 4K resolution na siya mga tol. Meron ding 2.7K and 2.7K basta yun. So may 1400 plus 1080p yun. So dati kasi tatlo lang siya 1080p, 720 saka 480 lang no. Tapos yung frames per seconds niya, yung FPS niya. So yan na, malaki na. Meron na siyang 240, may 120, may 100, may 90 hanggang 24 na no. So yun. Yung field of view niya mga tol, ayan. Merong wide, merong super view. Yun bali na dagdag lang sa kanya is yung super view. Oy, ano yun? Ay hindi. Bali na dagdagan siya, may medium. Tapos sumunod, yan, linear. Hindi masyado makita sa camera eh, no? So yun, may linear,
Tapos, yun, yung pinaka-last narrow na. So, nagdagdag siya ng linear and super view. At the fortune niya. Yan. So, hindi ko pa masyado alam kung paano ito yun. Pero, meron siyang color, white balance, shutter, basta mga yan, ha. Nakita niya pag mahirap kayo, no? So, turn up ko lang yan, hindi ko masyado gagamitin yan. Then, meron pa din naman siyang video stabilization, auto light, manual audio control, no? Ano nga bang meron kay Hero 5, mga tol? Hero 5, yun nga, meron na siyang 4K resolution, super view, voice command, at waterproof na din si Hero 5, mga tol. So bukod doon na waterproof si Hero 5, syempre mas safe pa din na may waterproof case tayo pagka underwater ang gagamitin natin to, no? Syempre mas safe pa din na ano, para hindi talaga mapasukan. So ano pa bang meron kay Hero 5? Wait lang. So yun, voice command niya, meron siya. Kaso nga lang, syempre hindi siya yung ano, kung ano yung sabihin mo, yun. So may mga words lang siya na ayun, list of commands. So yun, ayan mga tol, meron siya. Sample, GoPro start recording, yan. GoPro highlight, GoPro stop recording, yan. GoPro take a photo, etc. Yun, madami na yan. Screensaver and GPS, yun. Nagkaroon na siya ng GPS. So pwede mo siyang i-on yung GPS niya. Wala pa akong accessories na pang mic niya. So asahan niyo muna na medyo ma-wind noise para sa isang beginner na katulad ko, mga tol. Okay na to. Okay na to sa akin, no? Then upgrade na lang tayo pagka nagkaroon ng budget. Siyempre, hindi mo pwedeng agad din, maganda agad ang kailangan natin. Law of attraction, makukuha din natin yan. Going out like a Montana. Honey killers on the helmets. Legacy. So what's up mga tol? Kung nagustuhan mo yung video na to, please like, comment, and subscribe. Tapos like and follow nyo din ang aming FB page, mga tol, andyan sa baba. Tapos so thank you nga pala mga tol sa last video natin na umabot na siya ng 365 views, mga tol. So kung makikita nyo yung mga videos natin na previous videos natin, mga tol, hindi siya umabot ng 100 o kaya yung iba nasa 52, so 79. So ngayong yung last video natin, mga tol, thank you sa inyo lahat. Umabot na siya ng 365 views, mga tol. So napakalaking tulong nun sa channel natin, mga tol. Thank you. Then sa mga nag-subscribe din, no? So hindi ko pa nabilang kung ilan na yung mga subscribers natin, pero ang laki na nadagdag, mga tol. So thank you sa inyo lahat. Then, ngayon, itong video na to, sana nagustuhan nyo, and konting review lang sa GoPro natin. Then shoutout na din sa mga tropa natin dyan, ng mga Lodi natin, no? So shoutout kay Angelo Manlapas, Lodi, shoutout sa iyo. Mike DTV, shoutout sa iyo, Lods. Tropa ko to, no? So subscribe na din kayo sa YouTube channel niya, dyan sa baba yung kanyang channel. So kung gusto niyo mga good vibes na video lang, so panoorin niyo yan. So shoutout sa iyo, Gian Marie, no? Sabi niya, thanks sa motivation, no? Motivation, pangarap ko din yan. So tuloy-tuloy sa pangarap, tol. Kaya mo yan, huwag mong isipin yung sasabihin na iba. Okay? So shoutout sa iyo, Fatima Lagmay, no? Congrats, P, shoutout naman minsan. So walang problema, shoutout sa iyo, and ingat palagi. And James Paul Naldo, so idolo ko to, no? Shoutout sa iyo, tol. Ingat ka palagi, ride safe. Then last kay Kaiser, so idol ko to nung sa pagpo-football, mga tol. And shoutout sa iyo, idol. Salamat sa pagnood ng video ko, tol. Idol, sana mag-ingat kayo dyan sa Pampanga, and kamusta mo sa mga tropa natin dyan na idol ko. Okay, so yun lang, mga tol. Thank you sa inyo lahat. Palagi yung natatandaan, I said always,
ride safe, no? Siyempre, palaging mata sa taas, paa sa baba. Peace!